alam ko sa mga kapatid niya, she's the youngest, di ba? And knowing her, she's very calm, pasensyosa. Pero that time, nakaya niya, kuya niya, ang heavy talaga. Yun ko nakita sa Sarah na sobrang... Magalit? Yung pusa, nakakala natin, pag galit si Sarah, parang siyang pusa lang na parang, yeah, ganun. Hindi, naging tigre talaga. Ngayon, oo. May flight ako. Pwedeng siya lang yung maiwan. So, parang napaparanoid ako na, anong, paano, di ba? Kaya yun yung nag-decide tayong bumalik dito. At bumalik dito sa condo. Kasi, pinarent namin tong condo nung nag-iwalay kami. Grabe. Yun ang story, di ba? Tapos, pagbalik dito, yun yung pinabalik at si Daffy dito. Yun na yun? Yes. At yun na yun. Grabe. Yun na yung panahon na nag-vlog na kami. Yun yung, so, we chose not to talk to my family muna. Parang kami muna. Kami lang dalawa muna. Ang hirap pilitin, kung alam mo namang sobrang init pa, sobrang kumuulo pa ng tubig, hahawakan mo ba? Sabi ko nga sa kuya ko, anong gusto mong gawin ko? Hiwalayan ko siya, tapos sasama ako sa'yo, sa inyo, ganun. Di ba yan yung, ano, anong gusto mong gawin? Kaya ilang years siyang hindi... Hindi kami, yun yung nangyari. Pero dahil sa recent event, hindi niyo alam guys kung gaano kalaking blessing yun for me ha, and for both of us. Of course. Sa relationship namin ni Sarah. Kasi sobrang hopat ko kasi talaga ngayon. Yeah, yeah. Actually, recently ko lang na-realize lahat. Kasi parang for me, gabi naman yun, asama naman nila, ganyan-ganyan. Pero oo nga naman, kahit sinong kapatid gagawin yun para sa bunso nila. And si Davia nagpa-realize sa akin nun. Kasi nung time na nag-accidentally nag-meet kami, tapos nagpa-red horse, ganyan, si Mayora. Yung nasa... So nalasing ako. Iyak ako ng iyak because of the grace ni Lord na wow, natanggap or sabihin natin na napatawad nila kami and okay sila sa akin. Pero at the same time, merong part sa akin na nagpapakaawa or nagpapaka-victim sa anak ko na you know what, he tried gumano na kay Davi kasi I'm expecting him na to comfort me and to maybe protect me, pero alam, nagulat ako instead na gawin niya yun. Ako din, gabi. Sinabi niya na, Mommy, you know what? I believe if that happens to Tita Kiana also, you will do exactly what he did. Parang hindi mo expect yun sa 9-year-old kid. Parang... Na ako na, buhay na niya ako ha. Wow. Mami niya, grabe yung understanding niya. Nakalawak. And doon talaga, doon ko naintindihan. Na hindi ko na siya na personal. Na oo nga naman, girl, anong ginawa mo sa kapatid nila? And I'm really thankful kay Lord na napatawad nila ako and binigyan nila ako ng chance. And again, sobrang thankful ko dyan, no? Sa inyo. Dyan. Kasi napakita ko kung ano yung minahal ni Sarah sa akin. Nakita sa mga vlogs, sa mga videos namin, na hindi man ako yung ganun ka-deserving para sa kapatid nila, pero nakita nila yung totoong ako, which is yung tinanggap at minahal ni Sarah. At dahil doon, pakiramdam ko, natanggap nila ako.